Father, into your hands I commend my spirit. Ulit salita, tapos na rin po ang magpapasensya niyo sa amin ang mundo na to. Muling-muli, wala na kasunod. Patay na. Ang ganda nung maghuling salita, sapagkat kahit sa huling salita, pinatulog yung Panginoon. Pinakamuling niyang ginawa, hindi ang salita ginawa siya. And he breathed his life. Tapos na. Yung huling-huling ginawa ng Panginoon, actually ay tinuruan tayo kung paano mamatay. Pa-practice na ba kayo kung paano mamatay? Kami kong mga paling natin nakakakita ng patay. Yung huling ginawa ng Panginoon ay mapalabas. Subukan niyang mamatay ng papasok. Pangit yan. Pagkaganon. Kaya kapag maluwag kang namatay, mapalabas yan. Natutulog ka lang. Practice nga. Buhay mo na, buhay. Wala mo na mamamatay dito. Yung po yung huling ginawa ng Panginoon na napapaloob sa kanyang huling sinabi. Father, into your hands I commend my spirit. Dito po kaya, halimbawa na lang, talbo ko naman ito patay. Bibigyan kayo ng last 2 minutes. At kung sa last 2 minutes na yun, ay bibigyan ko kayo ng pagkakataon na magbigkas ng inyong last words. Ano kaya yung mga salita na bibigkas niyo? Hindi niyo mga last words. Ako ganito tayo. Halimbawa, ang kasama niyo sa inyong kamatayan, pagkabi ninyo nalihingan na ay yung pinagkamutangan mo ng ₱1,000,000. Ang sinasabi sa iyo, huwag mo nang mamatay, limutan ka pa. Anong sulit salita mo sa kanya? Parang napakasarap na sasabihin sa kanya, huwag kang mag-alala. Babayaran